Pilipinas man hanggang sa buong mundo, damang-dama na talaga ang Korean wave. Bukod sa kanilang good looks sa talent, ano pa nga ba ang dahilan kung bakit patok ang mga K-pop star? Alamin yan sa chika ni Aubrey Carampel, exclusive. Sold out concerts at albums. At milyon-milyon ang fans. Hindi lamang sa Korea at Asia, kundi maging sa buong mundo. Ganyan ngayon ang mga K-pop stars. Ito ay dahil na rin may sapat silang venues na ipakita ang kanilang mga talento, gaya ng Korean KBS program na Music Bank. Tampok dito ang mga up-and-coming at sikat na K-pop artists mula pa noong 1998 na napapanood all over the world. Nandito tayo ngayon sa loob ng KBS, isa sa mga leading networks dito sa Korea. At sila yung nagpo-produce ng mga Korean entertainment programs gaya ng Music Bank at ilang Korean dramas gaya ng Descendants of the Sun. Naabutan namin ang rehearsals ng K-pop group na A-Pink. Rehearsals pa lang, performance level na. The Music Bank itself, we definitely are the most important influential impacts. One who can make a star, who can help them to be a star. Sa Pilipinas, marami ang certified K-pop fans, gaya ni Anya Velasquez, na paborito ang all-boy group na BTS. Dahil gusto ko ang K-pop dahil sa mga choreographies nila, yung creativity ng MVs, mga visuals nila. Pag first time kong pinapanood, amazed na amazed po ako. Like, edi nagre-react ako like, oh my God, ka? Oh, napapasigaw ako like, your fears is just keep on coming. Ayon sa isang Korean sociologist, maging sa kanya raw ay palaisipan kung bakit patok ang K-pop sa ating bansa. Ang kanyang teorya, dahil sa kanilang Western sound ay mayroon silang global appeal. Pero tila, mas abot kamay daw natin sila. Filipinos and Koreans are not that much different. We look similar, that's why. Aubrey Carampel updated the showbiz happenings.